Nakita may palita. Naro. Nanog. Nalit na ko video guys. Hindi ka sa Asilias. Serious? Kaligang Ayun na? kalibang. Nait ba o? Papa na ni. Taguin na, taguin. Baha na dito guys. Basa o. Ang atong trabaho dito, naulan na nami. Wala na, puno na. Galing doon yung tubig. Lumagasa dito, baha na dito. Ani pa o. Punong-puno na. Ayan. Pwede na basa siya po. Basang-basa na sa ulan. Pwede sa kuha. Hindi na paglinis, nga atong ipapilit. Kapit. Nakakang bako. Tingnan mo yung ano, baha dyan. Ibukong ulan eh. Oh my God, Jesus Christ! Butiglatan na. Uy, ayaw mo nun sa ano. Pagnaw ba kayo? No. Ay, pakanan o. Wilbert, masaganan mo. Wala buday ba? Saan ang bato, Jim? Hala, Jim, yung paypay, oh! Hala, nangakuan nyo, oh, yung ano ba, yung kanal. Bawa, oy. Ha? Nabuksan?
Maton sa ni. Dira ha, basig mahulog ka. Nabasa na jud ka. Sa tunapuan to, ito po. Kay na, Jim. Ikaw kay na. May burnay?
Basta ulan. Ang dami. Ito ko sana. Sood rin ka? Ha? Sood rin ka. Anong masasabi mo sa ulan ngayon? Ano na, ano na. Labasan na ulan, guys. Pagkuhaan din sa niyan mo. Kulit-kulit, basta na kulay ko. Okay. Kasalukuyan pong humaraga sa ang ulan dito sa La Trinidad. Kasi may kwarta mahagbong. Guys, don't forget to like and subscribe.